guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so yung DIY natin today is very easy. Para to sa mga gustong maglagay ng TRD emblem sa inyong front grille. So ito yung kakabit ko, chrome. Kailangan nyo lang dito guys is either prying tool or in my case, maliit na screwdriver na flat. Okay? So sobrang dali lang na ito. Ito yung una nyong gagawin, which is pinakita ko na noon. Yung mga clips na yan, aalisin nyo. So total of 6. Papakita ko sa inyo paano alisin. Dali guys. Pesto ko lang kayo na. Okay. So, ganito lang yan guys ha. So, sungkitin nyo lang kabilang side. Then, tanggal na. Okay, so natanggal na natin guys. Ang kailangan na ngayon is a-assemblein yung PRD emblem. Focus ko lang. Balik tayo sa dating pwesto. Okay guys, so assemblein lang natin yung PRD emblem. Sobrang dali lang na ito guys. So, ito muna yung dalawang screw. Yung bolt. Lalagay nyo siya sa likod ng emblem. So, make sure na snug fit siya kasi nagbabibrate yung part na yan. Ayaw naman natin na kumalas yung emblem nyo habang nasa biyahe. So, yung iba nilalagyan siya ng super glue. Ako, hindi na siguro. And, ayan, nakapag-decide na ako kung saan ko siya ikakabit guys. So, dito ko siya ikakabit sa part na to. Okay. Ayan. Ganyan siya guys. Ngayon, para ma-achieve natin yan, yung looks na ganyan, is ilalagay na natin yung emblem dyan. And then, ilalagay natin yung bracket sa likod. So, ito yung bracket guys. Actually, hindi bracket. More on lock. And then, meron niyang kasamang dalawang nut na maliit. So, isa-isahin natin. Ganda. Ang gagawin nyo lang guys is angat nyo to and then ma-access nyo na yung likod na part ng emblem. So pagkabit ko ng isa guys, papakita ko sa inyo. So i-align lang guys. Make sure na yung pwesto ng emblem guys is yung intended nyo na pwesto. Okay? Okay. So, nakabit ko na yung isa. And, ganito yung itsura niya sa likod. Ayan. Okay. So, ikakabit ko na yung isa pa. And then, I'll show you the finished product guys.
so far. Ang ganda. So, ingatan nyo guys yung yung nut. Ang liit kasi. So, ito guys, kayo na bahala kung gagamitan nyo siya ng tools. Pero ako, kamay lang. Kasi madedeform yung, nyo, yung bumper. Sobrang higpit. Okay, done. So, ito na siya guys. And just to top it off guys, pakita ko sa inyo yung pagbalik ng mga lock. Ang gagawin nyo lang is isasagad nyo yung lock sa taas para madali na lang siyang ibalik. Actually, marami na ako nagawa dito guys. Nakapalit na ako ng spark plug. Naka-performance spark plug sa ako yung Denso Iridium TT or twin tip. And that's it. So, ganun lang kadali guys. So, I hope you guys liked our DIY video. Sana nagustuhan nyo. Sobrang dali lang. Yung Emblem guys, meron na siya sa Shopee store natin, available. Meron tayong black and chrome. And meron na rin basta iba pang parts for Toyota Rush, mga accessories. And that's all. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. And see you guys on our next video.